Isda. Almost 2,000 pesos to. Okay, so nandiyan na daw yung package natin mula Bacolod. Very excited ako. And nakausap ko yung grower talaga nitong produce na to. And sobrang amazing niya. Sobrang talino. Sobrang into his craft. Alam mo yun? This is more than just a piece of quality produce, no? This is art. Ryan? Yes, Ryan Reyes po. Okay. Salamat, sir. Thank you po. Thank you. So, ito na siya. Nakuha ko na siya. And check na agad natin, ha? Ninong Rai 1,751 kilo tsaka 750 grams. Nakabalot sa dahon ng saging talaga. Tsaka ano to? Ba't may sobra pa isa? Itong isda. Ito na mismo. Ito na yung 1,700. Sige na yun. Oo. Isang yan. Mawala akong thumbnail, ha? Parang Air 1. Almost 2,000 pesos tong isang isda na to. Or more specifically, 1,680 pesos per kilo. This is a 1 kilo apahap or sea bass, kung tawagin nila. Ngayon sabihin mo, apahap na bibili lang naman sa palengke yun ah. Tama ka. Apahap, same fish na nabili ko sa palengke ng 350 pesos per kilo. Malinis na siya, wala nang kaliskes, lulutuin mo na lang. Whereas etong isdang to, may kaliskes, may bituka, may hasang pa. Ngayon, bakit eto, almost 2,000, and eto, 350 lang. May nag-reach out sa akin sa Facebook, si Sir Kiko Torno, may-ari ng 7 hectares sustainable aqua. Ang may-ari ng 7 hectares sustainable aquaculture. Basically, it's a sustainable fish farm na based sa Bacolod. Based sa Bacolod ata. Teka lang, Jerome, confirm ko lang. Etong particular na isda na to, not more than 12 hours ago, nandun pa siya sa farm niya, sa pond. And ngayon, hawak-hawak ko na. So the question still stands. Bakit to almost 2,000 pesos, pero dyan sa palengke, na walking distance lang sa amin, makakabili ako ng 350 pesos lang. Explain niya sa akin yun. Basa ko lang yung notes ko. Mahaba-habang daldal to, so bumili ka ng chichirya. So this is more of an advocacy to bring the pride back to our own produce, na hindi tayo laging nakatingin sa labas, sa ibang bansa, na dito sa Pilipinas, maganda ang quality ng mga produce natin. Hindi natin kailangan tumingin sa iba. Ano pa rin to remnants pa rin ng colonial mentality na Philippines bad, ibang bansa good. Diba? Nag-intervene dito ang tao to explain ko na lang step by step. Okay, para mas madali lang maintindihan. Hindi ito yung typical na palaisdaan na nakakulong. This is an extension of the ocean. Basically, karon silang nagpapapasok sila ng tubig from the ocean, and meron silang mga gates, and from there nagke-create sila ng, I'd say, perfect ecosystem para makapag-cultivate ng ganitong klaseng isda. Dahil nga nasa hatchery siya, hindi ito nagko-contribute sa decline ng fish population sa dagat. Bukod sa hindi na sila nakaka-contribute sa pag-decline ng fish population, nakakatulong pa sila actually sa pag-increase ng fish population sa dagat. Ang pinapakinabangan lang na hatchery is up to 7 cycles lang. The last 3 cycles, bago matapos yun, nire-release nila to sa wild. So basically, meron silang nire-release na very healthy na source of, yun nga, mga panibagong isda. Yun ang simplest way on how I can put it, paano nila paano nila ino-operate yung hatchery, yung farm, diba? Pero I bet hindi to simple kung paano ko siya sinabi. Ngayon, sinabi ko na yung proseso, so bakit nga siya mahal? Ang dami kasing prosesong involved, ang daming taong involved. Hindi yan katulad ng, may tawag dun nakalimutan ko pero yung deep sea fishing, diba? Basically kasi, maglalatag lang sila ng lambat, and kung anong makuha ng lambat nila, yun na yun. Yun na iuwi nila, yun ang ibebenta nila. Kung marami makuha, di ayos. Kung wala, di sad, di ba? Samantalang ito, they're aiming for consistency, and for every batch, nag-i-improve yung quality. Because of selective breeding, no? Ikaw ang susunod sa schedule ng farm. Kasi the farm will not compromise the quality of the produce for you. I think this is the ultimate respect sa
sa ingredient, di ba? The farm was started in 2010, I think, and ever since, talagang paganda lang yung quality nila. Lalo ngayon na nakatutok na talaga si Sir Kiko doon sa day-to-day operations. Na-establish tong farm na to, 2010. It's been 10 years and mula noon, paganda yung quality ng mga produce nila. Actually, hindi lang naman apahap ang meron sila. Meron silang alimango, meron silang oysters, meron silang meron silang horn snails, meron silang razor clams, meron silang maya-maya. And lahat to, nag-contribute doon sa ecosystem na kine-create nila. Alam nyo ba, ang top of the line na mangga, hindi na nakakarating sa Pilipino yan. Ang top of the line na mga mangga, pagkapitas niya, pinapadala agad sa ibang bansa yan. Ang top of the line wild caught seafood natin, hindi pa yan nakakadaong sa Malabon or Navotas, binibili na yan sa laot. Bakit ang produce ng Pilipino ay hindi para sa Pilipino? Is it because hindi tayo willing magbayad ng ganun kalaking halaga? Or is it because walang suporta ng gobyerno? Or is it because talagang tingin lang natin pangit ang mga produkto ng Pilipino at maganda ang produkto ng ibang bansa? Hindi ko alam eh. I think it's a mix of everything. Kasi kung iisipin mo, the process is essentially the same. May human intervention to create the perfect environment for the animal para maganda ang produktong ipoproduce ng hayop na yun. Whether it be their meat itself or kung anumang produktong pwede niyang i-offer. Does that make it worth almost 2,000 pesos? Try muna natin to. Ang ating apahap na nabili natin ng 350 pesos sa Malabon Central Market. Okay, so ang lulutuin natin doon sa 350 pesos per kilo na apahap ay sweet and sour fish. Magsisimula yun sa sibuyas. Baklas-baklasin nyo na. Next is red and green bell peppers. Ganun lang din, haba-haba lang din. Ang ating 350 pesos na apahap. Titimplahan lang natin ng salt and pepper. Ingat kayo ha, nakakatusok talaga pag titimpla kayo ng isda. Dahan-dahan. Pati loob, syempre titimplahan nyo. Ang ating sweet and sour sauce, very basic lang. Lagyan mo ng luya. Ang pagbabalat ng luya pala, kutsara lang. Kakayod-kayurin mo lang talaga. Pwedeng palapit sa'yo, pwedeng palayo. Hindi kailangang hiwain, hindi kailangang i-peeler. Kutsara lang, men. Luya, hatiin lang sa gitna, tapos pipiin. Next is konting bawang. Huwag pipit na pipit kasi tatanggalin din natin sa sauce to eh. Marana ketchup, no? So, UFC. Baka naman. Kalahating bote. Tubig, 750 ml. Pakukuluin lang natin to ng siguro about mga 10 minutes. Sorry, nawawala yung baril ko. Okay, dito sa tatlong ingredients na to tayo magkakatalo-talo. Wala ako ibibigay na sukat sa inyo dito kasi this is really up to you. White sugar, bahala ka. Ano karami mong gusto. Pero medyo marami talaga sa totoo lang. Siguro kung magbibigay man ako ng value, start at 200 grams. Asin, of course, always asin to taste. Of course, vinegar, suka, diba? So para sagutin ko lang yung mga tanong nyo, hindi ako naniniwala na kailangan pakuluin muna yung luto bago haluin pag nilagyan ng suka. Papakita ko sa inyo. Nilagyan ko ng suka, haluin ko. Hindi nyo naman matitikman pero ano mo, hindi papangit yung lasa niya. Ang dahilan kung bakit hindi ako naniniwala doon kasi yung pagkulo mismo, meron ng agitation na nangyayari sa tubig, ayan, gumagalaw. So bakit hindi ko hahaluin? Anong pinagkaiba nila, 'di ba? Kung meron makakapagbigay sa akin ng scientific explanation doon, tatanggapin ko ng buong buo. Message na lang ako. Adjust lang sa suka, asin, asukal, hanggang makuha niyo yung lasang gusto niyo. And pag hindi pa kayo masaya sa kulay, lagyan niyo lang ng ketchup. Ay, nahalo niya. Kahit di pa kumukulo. Naku, yari, hindi masarap yan. Gago. Gago! Pag medyo malapit na ngayon siya sa lasang gusto niyo at kumukulo na siya, hinaan nyo lang ng konti, kailangan na natin palaputan. Kung kabisado nyo na yan, tubig na may cornstarch, diba? Dahan-dahan lang. Handaan nyo, bago makuha ang full thickening power ng cornstarch, kailangan kumulo muna siya. So, wag yung hindi pa siya kumukulo, lalagyan nyo uli siya. Wala, magugulat na lang kayo ba ng huli? Gaw-gaw na yan. Pandikit na sa poster pag-election yan. Stapler na nga pala ngayon, no? Dati lang pala yung gaw-gaw nung 90s.
Kumukulo na, hindi ka pa masaya sa lapot niya, dagdagan mo. Hintayin mo uling kumulo. Siyempre. Hindi ka pa rin masaya? Pa. Kaya hindi ko muna pinatapos yung timpla kasi nagdagdag tayo ng liquid dito. So, kailangan pa natin i-adjust yung timpla niya, di ba? So, ngayon, adjustment. If in case magkaroon ng lumps, pwede mong haluin lang ng haluin. Pwede mong salain. Well, total, sasalain naman natin mamaya yan dahil nga natanggalin natin ang bawang at luya. Pwede kang gumamit ng whisk. Kahit ano, pare. Sarsala ng isda yan, huwag ka ma-pressure ha. Ulam-ulam lang yan. Hinaan ng apoy, tapos sa same wok, maglagay ka na ng oil for deep frying the fish. Baguio oil, oh. Sanlata yan, oh. Baka naman, di ba? Okay, so pag feel mong medyo okay na ang iyong mantika, ka ng cornstarch, and coat mo yung isda. Bahala ka. Kung cornstarch o harina, it's your choice. Konting sauce sa ilalim para hindi lang dumulas yung isda. Your fish. So, ito yung mga gulay natin. I-attempt nating ayusin ng, alam mo yun, kahit papano may some sort of order. So, dahil pangit siya at mukhang trying hard, takpan natin. Takpan natin ng, syempre, paborito natin crispy garlic. Pangit pa rin, di ba? Oh shit, mga food. Kaya natin sesame seeds. Sige natin ang sarsa yung paligid. Tingnan natin kung gaganda. Sorry, di ko binubuhusan ng sarsa yung gulay kasi pag binuhusan ko, dudulas yan. Anong papangat? Pangit na nga. Di ko alam kung maganda siya, pero definitely better than before. Pwede na, medyo presentable naman. So maging lesson sa inyo yan, no? Pag pangit ka, gandahan mo lang ang bihes. Kainin natin. Again, this is the 350 pesos per kilo na apahap. Siyempre, tatanggalin natin yung mga pinaghirapan natin ilagay, diba? Kailangan natin matikman. Reserve mo sa akin to sa resto. For example. Hindi ako magre-reklamo eh. This is good. Same kind na isda. Magkaiba lang kung paano siya pinalaki at kung paano siya pinakain. Hindi natin makikita kung may impact na talaga yun. Ubusin ko to. Siyempre, hindi kayo manonood. Okay, so ito na ang ating isda na wala ng kaliskes. Ngayon, subukan natin siyang tanggalan ng hasang. Sa napanood ko, no, puputulin lang tong part na to, tapos ihilahin. So, natanggal ko ang hasang niya. And then, nasama ang laman loob. Yung mga laman loob, itatabi natin yan. Sabi nila, dapat mapula daw ang hasang. Oh, may mas pupula pa ba dyan? Okay, tapos yung laman loob naman, pakita ko, bibiyakin lang dito. Careful na wag magkapunit-punit. Sana hindi magkapunit-punit. Okay. Tapos, eto daw, yung part daw na to, yung sa spine, yan. Kutkutin mo lang yan, kasi may dugo dyan. Tapos babalawan mo na. So, eto na ngayon ang ating sea bass. Malinis na. Ready to be cooked na. So, gagawin lang natin ito dun sa ilang piraso pa kasi 3 piraso binigay sa atin ni Sir Kiko dito. And magluluto na tayo. Oh, tangina, may kaliskis sa lens. So, eto na ang malinis nating mga apahap. Ngayon, ang gagawin natin dito is yung recommendation ni Sir Kiko. Una, itong 1 kilo, iihaw natin wrapped in banana leaf. Itong 500 grams, gagawin natin siyang, I think, ceviche. And this one, 750 grammer, steam natin. So, set up na natin ang ating grill. Again, ang grill natin dito, ina-assemble lang natin. Dunaw ka magulo, hindi naman pagkain yan. Okay, sakto yung bricks natin. Try niyan. Murang-mura lang. Handa natin isda. Meron tayong banana leaf. Din ni Sir Kiko, very minimal lang. Kasi kailangan nating malasahan yung quality ng isda. Talagay lang tayo ng isang essential ingredient lang. This is one of the rare occasions na mas pipiliin ko ang asin over patis. Because we really want to taste the quality of the produce here. Isa pang ingredient that goes perfectly well with seafood. Lemongrass, Pinoy na Pinoy, di ba? Tanggalin lang natin yung dahon. Tapos ibalot natin. Tapos, using yung dahon ng lemongrass, isisecure natin ngayon yung ating package. Okay, so pwede nang iihaw tong isda natin. Check natin yung ating uling kung okay na.
And so medyo okay na siya. Spread out na lang natin ng konti. Okay. Yes. As per Sir Kiko's recommendation, 12 minutes per side. So, simulan natin. Para ngayon doon sa pangalawang isda, ang gagawin natin is steam as per the recommendation of Sir Kiko pa rin. So, salt, as usual, loob at labas. Tulad ng kanina, very minimal lang din ang idadagdag nating flavors. Meron tayo dito lemongrass. Kasya lang sa loob niya. Tapos, head na natin siya sa steamer. Siyempre, wala tayong steamer, no? So, gagawa na lang tayo ng makeshift. Tulad ng ginawa natin sa grill. Meron tayo ditong parang ring mold. Tapos, ito yung ating rack ng turbo broiler. Lagay lang natin dyan. Make sure na hindi nakasayad yung isda doon sa tubig, syempre. Tapos, takpan lang natin. Gentle steam lang. For about, siguro 15 to 20 minutes. So, ayon sa timer, kailangan natin siyang baliktarin. Check natin. Nice. So, another 12 to 15 minutes. So, isa na lang ang kailangan natin gawin. Ang suggestion naman dito ni Sir Kiko is ceviche or eat it raw. Diba? Sorry daw mapagsalita, kinakabahan ako eh. Napakamahal na isda nito para sirain ito. Pero tikman muna natin siya ng hilaw. Ayan siya. Ngayon natin ng konting asin. Sarap pa. Rani, sumuntik man to, hilaw. Sarap. So, hiwain na natin siya for ceviche or kilawin. So, ito ngayon ang ating gagamitin para sa kilawin. As per Sir Kiko, again, wala akong dapat ibang ilagay kundi asin, suka, konting asukal, tigaan ng konting kalamansi. Ayan, yun mismo gagawin natin. Naalala ko nga pala, sabi ni Sir Kiko, timplahan ko yung kilawin, ceviche, 5 minutes before serving. So, siguro mamaya ko na siya titimplahan. Tatapusin ko muna yung ibang dish kasi meron pa tayong one last dish. So, ang inihaw natin ay pwede nang hanguin. Charred properly ang dahon ng saging. And to the touch, parang okay na naman siya. No? So, hanguin na natin to. Ang ating steamed fish ay okay na rin ayon sa timer. Nice. Check natin kung nag-char yung kabila. Yes! Okay. And ang ating steamed fish, no? Okay na rin. Medyo nakakatakot na kunin yung isda, baka mabasag. So, kunin na natin yung buong tray. Meron pa tayong one last dish pala bago natin kainin yan. Etong tubig na pinag-istima natin, gagamitin natin yan. Ilalagay natin dyan yung pinagfilean natin. Natin dyan. Along with the skin and everything. Yung innards mamaya na. Dadagdagan natin ng tubig ng konti. Tapos nilakasan natin yung apoy and tatakpan natin. So after mga 5 to 10 minutes, ito na yung buto. Tapos patayin natin yung apoy. Palalamigin lang natin ng konti ito. So pag medyo malamig na siya ng konti, actually hindi pa, umuusok pa pero ang gagawin lang natin is kukunin natin lahat ng laman mula sa kanya. For me, this is the best part of the fish. So sorry, hindi ko na siya isasama sa dish na to. Kakainin ko na siya. Tapos kapain nyo, kung meron kang makakitang tinik tulad nyan, tanggalin nyo. Kumuha tayo ng 2 egg yolks. Tapos lagyan natin ng konting salt, a pinch. Tapos lahat ng laman na nakuha natin. Yan natin. Tapos lamutakin lang natin. Okay. Okay, so yung pinagkuluan ng buto mo and yung pinag-steaman ng isda kanina, nilagay ko lang sa isang maliit na pot, tapos tinimplahan ko ng salt. Tapos etong kinuha mo laman na may egg yolk, dadrop mo siya dyan. 1 dollop at a time. So gagawa ka ng parang fishball. Ano yan? Doesn't need to be perfect. Lutuin lang natin siya for saglit lang. Imbis na hintayin natin mabuo to, durugin na lang natin lalo. Tulad ng egg drop soup, palalaputan natin siya with cornstarch. Yes, and dahil kakain na nga tayo, pwede natin timplahan ng ating ceviche. Ang recommendation na keep it as simple as possible. So meron lang tayo ditong plain vinegar. Lagyan natin ng asin. Lagyan natin ng konting-konting paminta. Konting-konting asukal. Konti lang daw. And just because we have it, fresh Italian parsley. So finally, natapos na tayo magluto ng lahat. Ito ngayon ang ating inihaw na apahap in banana leaves. Ang ating steamed apahap, ang ating apahap ceviche, and ang ating apahap soup.
So sa wakas, tapos na tayo magluto, no? Tikman na natin. Muna tayo sa soup. Salt, pepper, isda, itlog, cornstarch. Pero sobrang lasa niya, sobrang clean. Tama nga si Sir Kiko, oh. Nagmamantika. Tangina. Nakita nyo ba kung gaano kamantika yan? Uy, te! Putang ina, yung ring light. This is the best. Ito pinaka-okay. Dirigpit mo na nga ito, maubos ko ito. Tikman mo, sarap.